Sa unang pagbasa sa Exodo at sa Ebanghelyo, narinig natin ang dalawa, the two basic elements of their faith. Judaism, Judaismo ang kanilang relihiyon. Dalawang mahalagang elemento. Una, yung Ten Commandments. Napakahalaga ng Ten Commandments. Anong relihiyon ang walang mga rules and regulations? Walang mga do's and don'ts. Talagang kasama lagi sa relihiyon. Ito pwede, ito bawal. Kailangan yan. Hindi magiging relihiyon kung lahat ito pwede. Ito ang pinagkakasunduan natin at saka ng relihiyong Judaismo at ang lahat ng mga Christian congregations o mga sekta. Ito ang ating batayan, pinagkakasunduan. Ang Ten Commandments. At pangalawa ay ang place of worship o ang templo ng Jerusalem. Anong relihiyon ang walang place of worship? Pwede ba namang sa ilalim ng puno ng mangga, arataris tayo sasamba? O kaya ay ngayon ay sa Patio Medina, next Sunday ay sa Kabsu at kung saan-saan? Meron talagang definite place of worship ang mga relihiyon. At ganong kahalaga ang templo ng Jerusalem. So mula sa Ten Commandments, nadagdagan ng iba na mga church commandments. Ang ibang relihiyon bawal kumain ng baboy, bawal kumain ng may dugo na ulam, bawal mag-party, bawal magpantalon ang mga babae pagsasamba. Ang dami. Tamo kung susundin ninyo, At kung ano-ano pang mga batas na nadagdagan. Basta yung Ten Commandments, yun ang basic ating sundin. Huwag kang papatay, Huwag kang magnanakaw. Basta naroon na yun. At ang lugar para pagtipunan ng mga mananampalataya at kung saan idadaos palagi ang pagsamba sa Diyos, kailangan yun. Kailangan ng ganitong gusali. Kaya maintindihan natin kung bakit si Kristo ay galit na galit, parang nag-aapoy sa galit. May hawak bang lubid na panghagupit, pinagtataob ang mga hapag ng mga namamalit, mga money changers, at pinalabas ang mga hayop at kung ano-ano pa. Napakahalaga sa kanya ang templo sapagkat ito'y bahay ng Diyos. Kaya dapat talagang iukol sa pagsamba ang templo. Hindi ginawa ito para sa pangangalakal. Ngayon, makikita rito yung mga violations ng mga Hudyo sa Ten Commandments konektado sa Ebanghelyo. Halimbawa, 5 sa Ten Commandments ang nilabag, narinig natin sa Ebanghelyo. Una, huwag kayong magkakaroon ng disyusan maliban sa akin. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos, maliban sa akin. Si Yahweh lang ang dapat maging Diyos. Kaya lang, itong mga ngalakal doon sa templo at yung mga pari doon sa templo ng Jerusalem, ginos na nila ang pera at pati kaginhawahan, kayamanan. Ganito yan. Pagkatapos, huwag babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang pahintang paraan. Ginagamit nila ang pangalan ng Diyos. Mag-alay kayo ng 10 buong baka, 1 buong kambing, para sa templo, para mapatawad ang kasalanan ninyo. Ito, kung gusto mo talagang pakinggan ng panalangin mo ng Diyos, yung pinakamagandang tupang ialay mo. Pumapasok din ang isang utos na huwag kang magsisinungaling. Nagsisinungaling sila para mabenta ang mga baka, mga hayop na tinda nila. Ang nagtitinda ng mga hayop ay ang mga pari din ng templo.
Magsisinungaling sila at ito ang magandang ialay sa templo. Pero saan mapupunta ang benta? Sa kanila. Nagsisinungaling na. Nagnanakaw pa. Pagnanakaw din yung ginagawa nila. Ninanakawan nila ang mga pobreng mga maninimba. Pinipilit nilang bumili ng ganito at ganoon. At sasabihin, ito ang gusto ng Diyos. Hindi mo kumakain ng Diyos ng baka. Hindi naman siya kumakain ng kambing o ng tupa. Ang mga kakain ay mga pari lang sa templo at mga sakristan nila. No? Noon yun ha, noon. Paano kaya kung hanggang ngayon ganyan pa rin ang inuutos? Ano? Diyos ko naman, naubos na ang baka sa Batangas pagka ganyan, ano? Kung miyat-miyat yun ang iaalay. Kaya marami sila ginawang paglabag sa Ten Commandments, no? 5 at o pang-anim pa. Huwag niyong pagnanasahan ang mga properties ng iba. Pang-anim na yon. 6 ang nilalabag nila sa Ten Commandments. Totoo, napakahalaga ang templo, ang simbahan. Doon ginaganap ang talagang pagsamba para sa Diyos. Ang nangyari, yung pa rin, nagamit nila ang relihiyon at ang pangalan ng Diyos para sa sariling kaginawahan, para pagkapirahan. Sapilitan, halimbawa, kung sa atin namang Katoliko, hindi naman ganong sapilitan. Pag minsan ako'y nagmimisa sa isang barangay, pangalawa na tong estatwa ni Padre Pio. Kasi po nagpupunta kami dyan saan ba yung bahay sa Batangas? Basta sa Batangas. Nalimutan ko yung bayan. Narating ko na, nalimutan ko na, no? Dalawang linggo, no? Papabless ang Padre Pio na napakalaki. Malaki pa sa birin ng Candelaria. Pinilit ba silang bumili? Wala. Wala namang pumipilit sa ating bumili. Kusang loob nila yon. Kumbaga, gusto nila, natouch sila, gusto may imahe ng Padre Pio sa bahay nila, no? Hindi sila pinipilit ng pari bumili. Kaya tayo man, di tayo pinipilit na magkaroon ng estatwa ng Candelaria. Kusang loob. No? Hindi tayo pinipilit na mag-abuloy. Kusang loob din. Out of generosity, out of your goodness, kaya ka nagbibigay. Nakita mo, naisip mo, wala namang kinikita ang pari na permanente. Wala namang talagang abuloy o donasyon ang gagaling sa Roma o sa obispo na binibigay sa mga parokya. Kusa. Nakita mo, saan kayo nang gagaling pambayad sa kuryente? Kinakain nila, maintenance o anuman, no? At pinipilit naman natin na tayo ay makapagdaos ng misa. Kaya nga kahit tayo nahuli ng konti, gusto ko talaga may TV monitor, no? Hintayin natin matapos, ayan, okay naman, no? Para tayo maalwan na makiisa sa pagsamba. Kaya itong dalawang elementong ito ng anumang relihiyon, commandments and place of worship, nasa atin ding pananampalataya. Ang nais ni Kristo, yung Ten Commandments ay maging bahagi ng ating covenant sa Diyos. Ito ang bunga ng covenant, pakikipagtipan, pakikipagkasundo ng Diyos sa mga Israelita. Kayo'y tinuturing kong aking bayan. Tinuturing ko kayong aking sambayanan. Pagpapalain ko kayo kung ito ang gagawin ninyo. Ano mang agreement ng ating pasukan, natural, laging may mga regulasyon. May pwede at may bawal. Ito-donate mo itong loteng ito para sa simbahan, nakalagay sa kasunduan. Pag ito'y ginawa mong nightclub o beer house, babawiin ko to. Di ba? May mga ganyan. Kaya ganun din sa Diyos. Pagpapalain ko kayo kung susundin yung aking mga utos at kung kayo sasamba sa akin ng totoo at dalisay.